Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay Mula ito sa isa nating kabayan na itagong na lang natin sa pangalang Mando Walang eksaktong taon Probinsya ng Katanduanes Marami sa atin ang nalilito pagdating sa lihim na karunungan Dahil kung iyong pag Pare-pareho lang ang kakayahang ginagamit ng may dunong o ng may mga kaalaman. Lalo na sa larangan ng panggagamot. O hindi kaya naman ang pananambal, pananakit, na tinatawag namang panggagaway. Ngunit may isang uri ng kakayahan, nakakaunti lamang ang talagang nakakaalam. Ito ang natuklasan ng ating tampok na tauhan sa kwentong ito kasalukuyang nasa edad dalawampu itong si Mando nang magsimulang mag-aral sa panggagamot sa lihim ng kanyang ama na itago na lang natin sa pangalang Mang Badong. Kilalang manggagamot sa lugar at kinakatakutan, lalo na ng mga tao na may kaalaman sa paggamit sa kaliwa. Maliban sa pagiging mahusay na manggagamot, makailang beses na ding nakapatay ng mangkukulam at mambabarang itong si Mang Badong. Sinanay nito ang anak sa kalamang namana mula sa kanyang mga ninuno. Naging kaugalian na ng mga ito. Ang ipasa ang kakayahan sa mga susunod na henerasyon upang hindi ito mawala at patuloy na yumabong. Ngunit isang bagay ang palaging inihahabilin ni Mang Badong kay Mando – ito ay gamitin lamang ang kaalaman para sa ikabubuti ng nakararami, bagay na palagi namang isinasa buhay ni Mando. Sa kabila ng pagiging tanyag at taglay na lakas, nananatiling magpakumbaba ang mag-ama. Marami ang humamon sa kanila, kadalasan sa mga ito ay bagong sibol. Ang pinupunterya ay si Mando. Maraming kasing edad niya ang naeenggan yung mag-aral ng lihim na karunungan. Hindi naman ito masama, Munit ang problema sa mga ito. Kaunting kaalaman pa lang ang natutunan. Kagad na silang malaki sa kakarampot na kakayahan. Samantalang si Mando, sa murang edad ay naging biyasa sa paggamit ng mga dasal at panggagamot. Nanatiling magpakumbaba, ngunit naging tampulan pa din ng paghamon mula sa mga baguhan. konti na lang, talagang papatulan ko na tong si Tonyotay. Mantakin mo ha, nung nakaraang araw dun sa kabisera, hinamon na naman niya ako sa subukan ng gamit. Talagang hindi titigil ang isang yan hanggat hindi nakakatigim. Wika ni Mando sa ama isang hapon habang naglalakad pa uwi ang mga ito. Hayaan mo lang sila. Ganyan talaga kapag nasa tugatog ka ng pagtuklas ng bagong kakayahan. Sa oras na makapagpagana ka ng dasal o hindi kaya naman makapagpagaling ng may sakit, tumatatak sa isip mo na malakas ka na at kaya mo nang makipagsalpukan sa iba pang manggagamot. Kadalasan, nauuwi yan sa kapamakan. Ngayon kung papatol ka sa kanila, wala ka rin pinagkaiba sa mga baguhan. tugon ni Mang Badong. Yan nga din po ang iniisip ko. Kaya nga hindi ko na lang pinapansin. Kusa na lang po akong umiiwas pero minsan, talagang nakakapuno na yung mga yan eh. Muling wika ni Mando. Sa kalagitnaan ng paglalakad ng mga ito, tila tinawag naman ng demonyo ang taong pinag-uusapan dahil nakasalubong ng mga ito si Natonyo at ang kanyang mga barkada. Muling binilina ni Mang Mando ang binata na umiwas na lang. Ngunit kagaya nga ng sinabi ni Mando, paminsan ay talagang nakakapuno ng salop. Umaabot na sa puntong hindi na ito napigilan ng binata. Uy! <laughs> Tignan mo nga naman, parang talagang tinadana yung pagharap nating dalawa mando, no? Mantakin mo, kahapon lang tayo nagkita, tapos ngayon magkakasalubong na naman tayo. Kasama mo pa yung tatay mo, Uwi ka ni Tunyo, habang inaakbayan si Mang Badong. Pwede ba Tonyo? Pareho kaming pagod ni tatay. Baka pwedeng hayaan mo na lang kaming makauwi ng tahimik Tugon ni Mando. <laughs> Nakalimutan mo na ba yung sinabi ko? Hindi kita titigilan hanggat hindi ka lumulod sa harapan ko. Kailangan mong aminin na mas malakas ako kung ikukumpara sayo. Wika neto nyo. Napakamot na lang ng ulo si Mang Badong sa mga narinig. Napatunayan itong totoo ang sinasabi ng anak na talagang nakakapuno ang ugali nitong si Tonyo. Aba, <laughs> mukhang hindi naman yata tamang sabihin mo yan sana ko. Sa pagkakatanda ko, wala ka pang isang taong nag-aaral ng panggagamot sa ilalim ng pagtuturo ni Tandang Uslot. Wika ka namang badong. Kung hindi nyo na itatanong, si Tandang Uslot ang isa sa mga manggagamot na nagnanais ding lampasan ang kakayahan ni Mang Badong pagdating sa lahat ng aspeto ng lihim na karunungan. O oh, tama ka manong Badong. Hindi pa nga ako maabot ng isang taon pero alam kong kaya kong lagpasan ng kakayahan ng anak mo. Kaya nga hinahamon ko siya dahil gusto kong patunayan sa lahat na mas magaling magturo ang aking maestro kung ikukumpara sa'yo. Tugon ni Tonyo. Naku po. Tama nga ang sinabi nila. Kung ano ang puno, siya din ang bunga. Pasensya ka na Tonyo ha. Pero wala kaming oras makipaglaro sa'yo. May mga mas malagang bagay kaming dapat atupagin. Kung gusto mong ilagay ang sarili mo bilang pinakamalakas sa manggagamot, sige gawin mo. Wala namang pumipigil sa iyo eh. Tugo ni Mang Badong. Biglang hinigpitan ni nyo ang pagkakakbay nito sa matanda. Bagay na kaagad namang napansin ni Mando. Huwag na huwag mong sasaktan ng tatay ko. Dahil ako ang makakalaban mo. Banta ni Mando. Pinigilan naman ito ng ama. Hindi na kailangan, Mando. Halika na. Umuwi na tayo. Gutom na ako eh. Uwi ka ni Mang Badong. Sabay tapik sa tagiliran ni Tonyo. Laking gulat nito. Bigla siyang nakaramdam ng paninikip ng dibdib. Nahirapan siya sa paghinga. <coughs> ano? Anong ginawa mo? Bakit? Hindi ako makainga wika ni Tonyo habang sinasapo ang dibdib. <laughs> simpleng tapik lang yung ginawa ko sa'yo iyo. Wala pang pa ang kasamang dasal eh. Kaya sabihin mo sa akin, paano ka mananalo sa anak ko kung hindi mo kakayang panlabanan ng simpleng akto na ginawa ko? At isa pa, alam mo ba ang tawag doon? Patuloy na namimilipit sa sakit si Tonyo. Samantalang ang mga kabarkada nito, nagsipagtakbuhan sa takot na baka sila naman ang pagbalingan ng matanda. Kumanda kayo sa oras na malaman ni Maestro yung uh, ginawa niyo sa akin. Wika ni Tonyo. Yan ba ang tipo ng taong hahamak sa kakayahan ng anak ko? Pakinggan mo ang sarili mo. Hindi ka ba naihiya sa kalagayan mo ngayon? Wala pa akong ginagawa sa iyo, Tonyo. Huwag mo nang antayin pang may gawin ako dahil mas lalong hindi mo magugustuhan. Tugon ni Mang Badong. Sabay hawak sa balikat ni Tonyo. Kagad namang nawala ang nararamdaman nitong sakit. Tumayo si Tonyo. Walang pagdadalawang isip na tumakbo palayo sa mag-ama. Bigla namang natawa si Mando sa nangyari. Nakaagad namang sinaway ng ama. Hindi dapat pinagtatawa na na nangyari kay Tunyo. Isa itong kahiya na maaaring mangyari din sayo kung hindi mo susundin ang mga sinasabi ko. Halika na, umuwi na tayo. Kailangan nating harapin si Tandang Uslot sa bahay. Wika ni Manong Badong at Dali-Daling umuwi ang mag-ama hindi nga ito nagkamali dahil pagpasok pa lang ng bakuran. Kagad siyang sinalubong ni Tandang Uslot. Kasama si Tonyo at ang mga kabarkada nito. Magandang gabi sa Tandang Uslot. Ano may paglilingkod ko? Wika ni Mang Badong. Huwag ka nang magmaang-maangan pa, Badong. Anong ginawa mo sa estudyante ko? Tanong ni Tandang Uslot. Binigyan ko lang ng kaunting leksyon ang mag-aaral mo dahil mukhang kinulang ka sa pagtuturo. Tungkol sa respeto at pagiging mapagkumbaba. Tugo ni Mang Badong. Leksyon, kamuntikan mong patayin si Tonyo. Gamit ang panghuklob. Tapos sasabihin mong kaunting leksyon lang. Anong klase ehemplo sa mga baguhan? Bakit kailangan nung makisali sa away ng mga bata? Tanong ni Tandang Uslot. Napakamot naman ng ulo si Mang Badong dahil sa tanong nito. Teka, mukhang nabaliktad yata tayo ah. Sa pagkakatanda ko, yang mag-aaral mo ang harang sa amin, ininsulto niya ako. Alam kong maniniwala ka sa sasabihin niya, kaya nasa iyo yan eh. Pero wala akong intensyon na patulan ng dayla ng pagpunta nyo rito, kaya makakalis na kayo. Wika ni Manong Padong May mga atrasong kailangan tapusin sa pagitan natin, pero handa kong palampasin ang lahat ng yon. Kaso nga lang, alam mong mananatili ang sigalot sa dalawa nating mag-aaral. Kaya iminomong kahe ko. Hayaan natin silang tapusin ang mga dapat tapusin. Uwi ka ni Tandang Uslot. Sa pagkakataong iyon si Mando na ang nagsalita. Sa pagkakaalam ko, wala po akong atraso dyan kay Siya lang tong mapilit eh. Palagi akong hinahamon para masubukan kung sinong mas magaling sa amin. Alam ko sa sarili ko na wala akong dapat patunayan kanino man. Kaya hindi ko tinatanggap ang kanyang mga hamon. Wi ka ni Mando. Hindi na nagawang pigilan ni Mang Badong ang binata. Maging si Tandang Uslot. Hinayaan na lang din si Tonyo ang sumagot. Kinikilala kang malakas sa manggagamot sa lugar natin. Pero hindi ako naniniwala. Kaya gusto kong subukan yung kakayahan mo eh. At sa oras na matalo kita, gusto kong aminin mo sa lahat ng kahihiyan at sabihin mas malakas ako kung ikukumpara sa'yo. Huwi ka neto, Nyo. Natawa si Mando sa gustong mangyari nito. Kahit alam ng binata na kaya niya itong pabagsakin, hindi pa din pinatulan ni Mando ang hamon. Pasensya na, pero wala akong dapat patunayan sa'yo. Ikaw na din ang nagsabi. Tawang siyang kumilala sa akin. Hindi ba't sapat ng patunay ang mga sinabi nila? Muling wika ni Mando. Nagsasayang lang tayo ng oras uslot. Wala na ba kayong mas mahalagang bagay na gagawin? Ang mabuti pa umuwi na kayo. Wala kayong mapapala dito. Narinig mo ang sinabi ng anak ko, Tonyo. Wala siyang dapat patunayan sa'yo. Kaya hanggat maaari, Itigil mo na to. Togo ni Mang Badong. Munit sa halip na tumalima sa gusto nitong mangyari, patuloy na nagmatigas ang dalawa. Pasensya na Manong, pero hindi kami aalis sa lugar na to hanggat hindi tinatanggap ni Mando ang hamon ko. Uwi ka ni Tonyo. Kinausap naman ni Mang Badong ang anak. Ay naku, hindi titigil ang mga to hanggat hindi nakakatikim eh. Siguro nga mas mabuting patulan mo na ang isang yan para manahimik na. Wika namang badong. Pero tay, kapag ginawa ko naman yun, para ko ding ipinarehas sa kanila ang takbo ng utak ko. Kaya nga kung pumatol sa mga hamon ni Tunio dahil napakaisip bata ng ginagawa niya. Tugon ni Mando. Kung hindi mo din sila papatulan, hindi titigil ang mga 'to. Hangga't hindi sila nakakatikim ng pagkatalo mula sa iyo. Kailangan mo lang naman patunayan kay Tonyo na talagang wala siya sa kalingkingan mo. Muling wikani mang Badong. Napaisip sandali si Mando. Napagtantong tama ang sinabi ng ama. Hindi nga sila titigilan nito tonyo hanggat hindi nito natitikman ang pagkatalo. Kailangan ko lang naman patunayan na hindi siya uubra, di ba? Tanong ni Mando. Oo, yun lang ang kailangan mong gawin. Pero huwag ka pa rin magpapakumpiyansa dahil ang intensyon ng binatang yan ay patayin ka. Tugon ni Mang hm. Ako nang bahala sa kanya tayo. Huwag kang mag-alala, tatayo lang ako sa pwesto, hindi ako gagalaw. Tugon ni Mando. Ang mahalaga, huwag na huwag mo siyang gagamitan ng malakas sa tigalpo at baka hindi niya kayanin ang atake mo. Huwi ka ni Mang Badong. Alam ko po tay, kaya nga parang ayokong patulan yan eh. Baka pitik pa lang, hindi na makatayo. Basta sundin mo na lang ang sinasabi ko. Patikimin mo, pero wag mong sosobrahan. Matapos mag-usap ng mag-ama, muling hinarap ni Mando si Tonyo. Ah sige, kung talagang mapilit ka, tatanggapin ko yung hamon mo. Wala tayong sisiyan na kung anong mangyayari sa'yo. Huwi ka ni Mando. Huwag kang mag-alala, dahil kung meron mang magsisi dito, hindi ako yon. Tugon ito nyo. Bibigyan kita ng huling pagkakataon para umatras at itigil ang kaibang ito. Wika ni Mando. Talagang napakayabang mo no. Sino ka sa palagay mo para magbigay ng huling pagkakataon? Pasensya na, pero buo na ang loob kong talunin ka pag-uusap ng dalawa. Nung gabing yun, isinagawa ng mga ito ang kanilang laban. Alam ni Mando na hindi ganong kalakas ito Tonyo. Tinignan nito si Mang Uslot na nakangiti lang habang nakatitig sa mag-aaral na para bang may kung anong inaantay na mangyari. Kung handa na kayo, simulan na natin ang walang kwentang laban. Sige, walang batas. Gamitin niyo ang lahat ng sandatang pwedeng gamitin. Ang mangyayaring laban, subukan ang lakas ng lakas ang depensa, mapay espiritual o pisigal. Wika ka namang badong. Kagad ibinigay ng matanda ang hudyat. Ang unang naging laban ng dalawa. Subukan ng lakas sa pamamagitan ng kumbate espiritual. Kapwa nakapikit ang dalawa. Hindi umaalis sa kanika nilang mga puesto. Munit ang kaluluwa ng mga ito. Nagsasagupaan na sa iisang lugar. Isa sa mga kaibigan nito nyo ang nagsilbing medium. Sa mga hindi nakakaalam. Ang isang medium ay taong may kakayahang magpapasok ng isa o higit pang kaluluwa sa kanyang katawan. Nakakagawa din sila ng sariling dimensyon kung saan sila lang ang makakapasok. O hindi kaya naman mga espirito o elemento na pinahintulutan ito? Balik tayo sa kwento. Ginamit ni Mando ang katawan ng medium. Bilang lugar kung saan sila naglaban. At nang mga sandaling iyon ay patuloy na nagbabato ng tigalpo si Tonyo. Samantalang si Mando naman, panay lang ang depensa. Wala ka mararating kung sasanggain mo lang ang mga atake ko. Bakit hindi mo subukang sumugod? Wika ni Tonyo. Ang daldal -dal mo? Basta sumugod ka na lang ng sumugod sa akin nang matapos sa na tayo dito. Tugo ni Mando habang hinahawi ang atake ng katonggali. Hanggang sa nag-usal ng malakas na dasal pang atake si Tonyo. Naramdaman ni Mando na mapapahamak ang medium sa oras na pakawalan ito ng katunggali. Wala na siyang pagpipilian kung hindi tanggapin ang ataking iyon para maiwas sa kapamakan ang kaibigan nito nyo. Tumama ang tigalpo sa binata. Nakita naman ni Mang Badong na lumabas ang dugo sa bunganga ni Mando sa pisikal na mundo. <laughs> Bukang malinaw na kung sino ang nanalo sa labang ito. Wika ni Tandang Uslot. Hindi naman nagsalita si Mang Badong. Sa halip inantay nitong magbalik sa ulirat ang anak. Samantala, patuloy pa rin sa pakikipagkumbate ang dalawang binata. Kita din ng mga kasamahan nitong nyo ang paghihirap sa mukha nito. Kaya alam ni Mang Badong na tumatanggap na matinding parusa ang kalaban ng kanyang anak. Nagpatuloy ang ganong laban hanggang sa bumigay na ang katawan ng medium Kusang bumalik ang dalawa sa pisikal na katawan at itinuloy ang laban Sa pagkakataong ito, dali-daling sinugod ni Toño Simando na noon ay bumabawi pa lang sa naging laban Isang malakas sa suntok ang ibinigay ni Tonyo. Hindi nito binigyan ng pagkakataong makagante si Mando Ngunit napapansin din ito na walang pinsala ang mga ginagawa niyang atake. Hanggang sa unti-unti na itong nakaramdam ng panghina. Ngunit hindi ito pinansin ito nyo Malakas ang determinasyon na matalo si Mando. Kagaya ng sinabi ko sa iyo, Tonyo, hindi pa uli ang lahat para itigil ang kaibang ito. Ikaw lang ang masasadlak sa kahihiyan sa ginagawa mo. Wika ni Mando Hindi ako magpapatalo sa'yo Ako ang tatanghaling pinakamalakas At lulud ka sa harap ko pagkatapos ito Napailing na lang si Mando sa ipinapakitang kangalan ni Tunyo Dahil nakikita ni Tandang Uslot na dehado ang mag-aaral Hinagisa niya ito ng talandro Kagad namang binuklat ni Tunyo ang panyo at nag-usal ng mga dasal sa pagkakatong iyon, itak ni Atardar ang tigalpong pong ibinato ni Tonyo kay Mando. Napailing na lang si Mang Badong sa ginawa ni Tandang Uslot. Hinayaang magpatuloy ang laban. Kahit pa alam nito na pandaraya ang ginagawa ng katunggali. Malakas na atake ang itak ni Atardar. Kaya kumpiyansa si Mang Uslot na mapipinsala nito si Mando. Munit ng laki ang mga mata nito ng kalasin ng binata ang atake sa pamamagitan ng pagkumpas. Totoo nga ang sinasabi ni Tonyo. May kaalaman ka nga sa panghuhuklob. Wika ni Tandang Uslot. Sa pagkakatong iyon, sumali ang matanda sa laban. Nag-usal ng dasal para maparalisa ang katawan ni Mando. Gayon paman, hindi pa rin natinag si Mang Badong patuloy lang na pinapanood ang laban ng anak. Humihigo pa ito ng mainit na kape at nagsisinde ng tabako. <laughs> Bakit hindi mo ako saluan sa pagkakape o slot? Halika, halika. Maupo ka nga dito. Anyaya ni Mang Badong. Bagay ni kinagulat naman ang matanda. Dahil tila wala itong pakialam sa nangyayari kay Mando. Masyado kang kampante sa mga kalamang itinuro mo kay Mando. Alam mo ba ang maaaring kainat nanya sa paggamit ng kakayahan ng isang hukluban? Wika ni Tandang Uslot Malinaw sa akin na maaaring mangyari sana ko. Sa oras na gamitin niya ang kakayahan na yan. Pero hindi pa din ako nag-aalala dahil hindi lang basta-bastang kakayahan ng hukluban ang ginagamit ni Mando. Isa itong uri ng bertud na nagmula sa aming mga ninuno. Tugo ni Mang Badong Pinagmasdang ng mabuti ni Tandang Uslot ang palad ng binata. Nagliliwanag ang mga guhit nito. Nangangahulugan na hindi nga pangkaraniwang kakayahan ng hukluban ang ginagamit nito kung hindi ang mismong ugat ng kapangyarihan ng isang hukluban. Tuso ka talaga ba Pero paanong nagawa ng anak mo ang pagsabay ng pananambal at panguhuklob? Hindi ba't? Dalawang magkasalungat na kakayahan ng ginagamit ni Mando. Likas sa kanya ang pagiging manggagamot. Samantalang ang kakayahan ng hukluban, mamanang kapangyarihan ng dalawang magkaibang bagay. Ngunit sa tamang pagsasanay, maaari mo itong balansin kagaya ng ginagawa ni Mando ngayon. Pagpapaliwanag ni Mang Badong, hindi na nakasagot pa si Tandang Uslot. Tinignan nito si Tunyo na pagtantong wala na itong kakayan pang magpatuloy. Kahit kailan talaga, inilalagay mo ko sa kahihiyan Tonyo. Wala kang kwentang mag-aaral wika ni Tandang Uslot. Bagay na lalong nagpagalit kay Tonyo. Lalo pa nitong pinag-igting ang mga atake. Kahit alam niya na unti-unti nang nauubos ang kanyang kakayahan. Itigil mo na ito, Tonyo. Mamamatay ka lang kapag pinagpatuloy natin ang labang to. Wika ni Mando munit wala talagang balak si Tunyo na ihinto ang laban. Mamamatay na ako mamamatay. Huwag kang mag-alala dahil isasama kita kung sakaling mangyari yon. Tugo ni Tonyo. Wala nang nagawa si Mando kundi ang tuluyan ng tapusin ang laban. Naglakad dito papalapit kay Tonyo habang ang isa naman Patuloy sa pagbato ng mga dasal, nang makalapit ng husto ang binata, hinawakan ito sa balikat si Tunyo, sabay binulungan. LUMUHOD KA, TUNYO! Biglang napaluhod ang katunggali, bagay na kinagulat naman ni Tandang Uslot at Mang Badong. LUMUHOD SI TUNYO HABANG NAKATULALA Tapos na ang laban, Uslot. Nakita mo na kung sino ang panalo. Kaya pakiusap. Itigil mo na ang walang kwentang laban. Pare-pareho tayong walang mapapala. Wika ni Mang Badong. Hindi naman makapagsalita si Tandang Uslot. Dahil noon pa lang nito nakita ang kakayahang ipinamalas ni Mando. Isa itong lumang kakayahan ng mga wikan na kung tawagin ay malediksyon. Bahagi ng panguhuklob ang kakayang ito. Isa sa pinakamatinding sandata ng mga hukluban. Talagang ang malakas ang iyong mag-aaral, Badog. Aminin ko, walang panama sa kanya si Tonyo Natalo kami sa labang ito. Ngunit hindi ibig sabihin susuko na ako. Darating ang panahong matatalo kita at luluhod ka sakin. Wika ka ni Tandang Uslot. Kinalas ni Mando ang binigay na sumpa. Kahagad na balik sa wisyo si Tonyo. Tumayo ka na dyan. Natalo ka sa laban natin at sana tanggapin mo ito. Hindi ko inaangad na kilalanin akong pinakamalakas. Dahil una pa lang, hindi ko naging hangarin na ituring na ganun. Ang totoong daylan ko kung bakit ako nag-aaral ng lihim na karanungan dahil gusto kong makatulong sa mga nangangailangan at hindi pagyabang kung ano man ang nalalaman ko. Hindi natin kailangan ipagmayabang kung ano man ang meron tayo. Ang mga ibinigay na kakayahan sa atin, pwedeng gamitin bilang sandata o kagamitan sa totoong mong misyon, Tonyo. Yun ay maging kasangkapan ng Diyos para makatulong sa kapwa. Wika ni Mando at Dali-Daling tumayo si Tonyo naglakad palayo at hindi na nagsalita pa sa isip ni Mando natutunan ng katunggali ang isa sa pinakamalagang aral ng isang manggagamot magpakumbaba ay salamat tatapos din siguro naman hindi na babalik 'yung mga 'yun oh wika ni Mang Badong sana nga tay naawa din ako kay Tonyo eh dahil maling prinsipyo ang itinuro sa kanya ng guru niya. Malakas ito nyo kung nagagamit niya ito sa tamang paraan. Pero walang kwenta ang lakas na yun kung papairali ng pagiging makasarili. Tugon ni Mando Makalipas ang ilang araw, muling nagkita si Tonyo at Mando. munit sa pagkakataong ito, hindi bilang magkaaway kundi bilang magkakampi. Pista sa kabilang bayan, naanyayaan si Mando na dumalo sa isang kasalan. Kaibigan nito ang ikakasal. Kaya naman hindi pinalampas ng binata ang pagkakataon. Naroon din si Tonyo ng mga sandaling iyon. Dahil kakilala naman nito ang partido ng babae. Kapwa hindi nagpapansinan ang dalawa munit laganap na sa buong lugar ang nangyaring sagupaan ng mga ito. Hinayaan na lang ni Mando ang mga taong magbulong-bulungan. Ganon din ang ginawa ni Tonyo. Bagay ni kinagulat ng binata dahil hindi nito ugaling palampasin ang mga masasamang salita na naririnig mula sa ibang tao. Habang kumakain, napansin ni Mando ang dalawang kalalakian paikot-ikot ang mga ito sa mesa. Ilang beses na din itong napadaan sa kanyang mesa. Tinititigan din ito nyo ang mga ito. Napansing balisa Natila tila may kung anong binabalak na gawin. Nopong isa sa katapat na mesa ni Mando. Pasimple namang tinitigan ng binata ang lalaki. Hinawakan ng lalaki ang basong nakalapag sa mesa. Nakita ng binata, sinausaw nito ang kamay sa laman ng baso, matapos ay kaagad ding umalis. Binitbit ni Mando ang pinggan upang sundan ng lalaki. Saktong papunta ito sa pinaglalagyan ng pagkain, kaya nagkaroon ng daylang ng binata upang kumprontayin ito. Mabilis na naglakad si Mando, kunwari ay natisod dahilan para matapon sa damit ng lalaki ang bitbit na pinggan. Pwede ba? Tumingin ka sa dinadaanan mo. Tingnan mo yung nangyari sa damit ko. Wika ng lalaki. Pasensya na po kayo talaga, hindi ko sinasadya ah. Pero nakita ko yung ginawa mo eh. Kunin mo yung basong nilagyan mo ng lason kung ayaw mong samain ka dito. Wika ni Mando, nanlaki ang mga mata ng lalaki, nagalit ito sa sinabi ni Mando. Anong sinasabi mo dyan? Pinagbibintangan mo ko? Tanong ng lalaki, medyo napalakas ang boses nito kaya naging sentro sila ng atensyon. Akmang magsasalita pa sana si Mando nang bigla nitong nakita si Tonyo. Huwag ka nang magkaila pa, Oryong. Kilala kita. Kaya sundin mo ang sinabi ng taong yan. Kung ayaw mong samaing kayo ng kaibigan mo. Napangiti si Mando sa sinabi ni Tonyo. Hindi nito akalain na ganon ang gagawin ng dating katunggali. Huwag masyadong matabi lang dila mo, Tonyo. Pwede bang huwag kang makialam dito? Wika ni Oryong. Sandali lang. Magkakilala ba kayo ni Toto Tanong ni Mando. Oo, manlalaso ng taong yan. At paniguradong kumakalam na naman ang palad ng lintik na yan. Oy Oryong, huwag dalin yung kayupan mo dito. Sasamain ka sa akin. Wika ni Tonyo. Eh, napagutusan lang kami. Ginagawa lang namin yung trabaho namin. Kaya huwag na kayong makialam. Muling wika ni Orion. Mukhang may kakulitan ng isang tao. Ah. Tonyo, anong balak mong gawin sa kanya? Tanong ni Mando. Nay kinagulat naman ni nyo. Ako? Eh bakit ako? Tanong ni Tonyo. Anong bakit? Ikaw ang nakakita sa kanya, kaya ikaw din dapat ang pumigil sa kanya. Alam kong kanina mo pa siya inoobserba, no? Pag-uusap ng dalawa. Kitang-kita ang pamumutla sa mukha ni Oryong. Ngunit bigla itong napangiti. Nang makitang paparating ang isa pang kasamang si Dante. Hindi nakapaganda si Mando ng mga sandaling iyon. Hindi rin akalain ni Tonyo na magbabato ng tigalpo kahit maraming tao sa lugar. Kaunting kaalaman tungkol sa mga manlalason. Ang kakayahang panlalason, likas sa mga manlalason, kagaya ng mga aswang. Sa oras na hindi sila nakapatay sa pamamagitan ng taglay nilang kamandag, patuloy silang makakaramdam ng pagdanais na kumitil ng buhay, bagay na hindi mapipigilan ni numan sinasabing ang mga manlalason may taglay na bertud, kagaya ng mga mambabarang. Sila lang ang makakagamot ng kanilang nilason. Balik tayo sa kwento. Anong problema, Oryong? Sino naman? Ah, Tunyo! Ikaw pala. Anong ginagawa mo dito? Tanong ni Dante. Sandali lang, kanina pa ako nagtataka. Magkakilala kayong tatlo. Tunyo, ipaliwanag mo nga ako nung ginagawa ng mga yan dito. Wika ni Mando. Kagaya ng sinabi ko, alam kong alam mo na Mando, manlalason na mga yan. Nagahanap ng mabibiktima para hindi mapatid ang uhaw nila sa panglalason. Pero maniwala ka sa akin Mando, kahit papano, Mabait ang mga taong yan eh. Tugon ni Tunyo. Tama ang sinabi ni Tunyo. Kaya huwag ka nang makialam dahil sa oras na hindi namin mapatay ang lintik na aswang na yun. Ikaw ang sasamain sa amin. Huwi ka ni Oryong. Nanlaki ang mga mata ni Mando nang marinig ang sinabi ni Oryong. Pinaliwanag din ito ang ginawang paglalagay ng lason sa inumin kani-kanina lang. Ano? Aswang? May aswang dito. Eh bakit ngayon nyo lang sinabi? Tanong ni Mando habang iniikot ang tingin sa paligid. Masyadong malakas yung boses mo. Ay naku, pwede ba? Hayaan mo na lang kaming gawin yung misyon namin. Tugo ni Oryong. Maya-maya lang magpapakilala na ang sinasabi naming mga aswang. Kaya kung talagang gusto nyong tumulong sa mga tao, ilabas nyo sila sa lugar na ito habang may oras pa. Wika ni Dante Alam mong hindi pwede ang sinasabi mo. Isang handaan to. Mabubulaw ang mga tao kapag sinabi nating may mga aswang sa lugar. Wika ni Mando kung ganun, gumawa ka ng paraan para mapalabas natin ang mga aswang nang hindi nabubulahaw ang lahat. Muling wika ni Dante sabay talikod. May naisip akong paraan eh. Pero masasagawa lang yun kung makikipagtulungan ka sa akin, Mando. Wika ni Tonyo. Walang problema, Tonyo. Sabihin mo sa akin kung anong balak mo. Pinaliwanag nito nyo ang plano. Sinangayunan naman nito ni Mando. Ginamit ng dalawang binata ang kanilang kakayahan sa Tigalpo. Isa-isang pinatamaan ng mga tao. Ang dasal na yun tatalab lang sa mga taong may kakayahan sa kaliwa. Halos na ubos nila ang lahat ng bisita. Ngunit hindi pa rin nila nahanap ang mga aswang. Maliba na lang sa pamilya ng babaeng ikakasal Nakaupo ang mga ito sa iisang mesa habang tahimik na kumakain Napansin naman ni Mando na iba ang potahing kinakain ng mga ito kung ihahambing sa ibang bisita Ito Napapansin mo din bang ba pangkat ng mga lalaking yun? Tanong ni Mando Sabay-turo sa kinaroroonan ng mga kaanak ng babaeng ikakasal. Kanina ko pa nga sila tinitignan eh. Pati na din yung kinakain nila. Diyan kalang lang maganda ka. May gagawin ako. Siguradong mabubulahaw ang mga yan kung tama ang hinala ko. Tugo nito nyo. Dumampot ito ng limang perasong kalamansi. Isa-isang hiniwa lumapit sa kinaroroonan ng mga kalalakian. Nakiupo ito sa mesa. Kunwari ay inalok ng inumin ng mga ito. Nagkatingin na naman ang mga kalalakian. Sa pagkakataong iyon biglang piniga ni Tonyo ang kalamansi sa pagkain ng mga ito. Dahilan para magtayuan ang mga lalaki. Nanlaki ang mga mata ni Mando. Nang biglang tumambad ang iba't ibang katawan ng tao gaya ng tenga, daliri at mata nakalagay ito sa mangkok na kanina pang pinagsasaluhan ng mga ito biglang sinakal ng isa sa mga kalalakihan si Tonyo kaagad namang nagbato ng tigalpo si Mando dahilan para mamilipit sa kinakatayuan ang limang kalalakian. biglang lumabas ang kaibigan ng binata upang tignan ang nangyayaring kaguluhan. Paring Mando, anong nangyayari dito? Ba't kayo nagkakagulo? Tanong ng kaibigan ni Mando. Paring Luis, pasensya na. Pero mga aswang ang kaanak ng mapapangasawa mo. Tignan mo ang laman ng mangkok na yan. Huwi ka ni Mando. Nagulat ang ginoo. Nang makita ang mga bahagi ng katawan ng taong nakalagay sa mangkok. May mga naiwan pang pagkain sa plato ng mga ito. Napagtanto ng lalaking ikinasal. nakarne ng tao ang kinakain ng kaanak ng kanyang napangasawa. Nagawa namang kumalas ng mga aswang sa ginawang tigalpo ng binata. Kagad nagpulasan palabas ng bakuran. Alang yan naman mando. Bakit mo pa pinakawalan? Tanong nito nyo. Sinadya ko 'yon para walang ibang madamay. Halika na. Kailangan natin silang habulin. Tugon ni Mando. Dali-daling tumakbo ang dalawa para sundan ang mga aswang. Naabutan nila ang mga ito sa gitna ng bagong aning palayan. Bigla silang sinalubong ng mga aswang. Hindi naman nag-atubili ang dalawang binatang sagupain ang mga ito. Dalawa laban sa lima ang naging laban. Aswang kontra manggagamot. Munit wala pa rin panama ang mga ito sa labang iyon. Bawat mahuli nito nyo, kagad niyang pinapatay gamit ang dalang punyal. Samantalang si Mando naman, ginawa ang lahat para mahuli ng buhay ang mga aswang munit sa kasamaang palad, kusang nagpapakamatay ang mga ito. Naloko na. Walang natira sa kanila. Paano tayo ngayon magtatanong yan? Tanong ni Mando. Huwag mong kalimutan yung asawa ng kaibigan mo. Kaanak niya yung mga toy eh. Siya ang tanongin natin. Wika ni Tonyo. Dali-daling bumalik ang dalawa sa tahanan ng kinasal. Nakita nila itong kausap ang babae. Parang Luis, maaari ba namin kausapin ang asawa mo? May ilang katanungan lang kami. Wika ni Mando. Sige pare, walang problema. Ayaw din magsalita siya akin eh. Baka sakaling kayo mapaamin nyo yan. Tugo ni Luis Sinimulan nito ang pagtatanong Nung una ay simpleng tanungan lang ang ginawa ni Mando Ngunit hindi nagsasalita ang babae Kaya naman napilitan ang binatang gamitan nito ng tigalpo Namilipit ang babae sa sobrang sakit Habang hawak-hawak ni Mando ang kaliwang kamay nito Anong ginagawa ng mga aswang na yan sa lugar na to? Anong plano niyo sa kaibigan ko? Tanong ni Mando. Wala kaming ibang balak. Ang maliko lang. Hindi ko inamin kay Luis na aswang ang pamilya ko. Pero wala kaming hangaring masama. Tugo ng babae. Wala kayong hangaring masama. Pero kitang-kita ng dalawang mata ko kung paanong lantaka ng mga kaanak mo ang nilutong karne ng tao. Muling wika ni Mando. Ligas aming mga aswang ang kumain ng tao. Hindi mo na yun maaalis sa ugali namin. Tugon ng babae. Sa pagkakataong ito, nakabuo ng desisyon ng binata. Pero bago niya ito ipataw, kinausap niya ng masinsinan ang kaibigan wala namang nagawa si Luis. Dahil kahit anong gawin niya, alam nitong hindi bubuhayin ni Mando ang napangasawa. Gawin niyo ang nararapat. Hindi ako makakapayag na mamuhay sa kaya ng pamilya ko. Matapos makuha ang pagsang-ayon ng kaibigan, walang pagdadalawang isip na kinitil ni Mando ang buhay ng aswang humingi ito ng paumanhin sa mga kaanak ni Luis. Nalubos naman nilang naunawaan. Nagpasalamat ang mga ito. Dahil naroon sila ni Tonyo Nang mga sandaling iyon at hindi pa huli ang lahat. Matapos makipag-usap sa mga kaanak ni Luis, kagad namang pinunta ni Mando si Tonyo. Tonyo, maraming salamat sa tulong mo ah. Kung hindi mo din napansin yung mga manlalason, paniguradong malaking problema ang naidulot ng mga yun. Wika ni Mando. Ako ang dapat magpasalamat sa'yo, Mando. Alam mo bang natauwan ako sa mga sinabi mo noong huling pag-arap natin? Nga pala, umalis na ako sa pagtuturo ni Tandang Uslot. Tugon nito niyo. Ayon dito matapos ang pagkatalo sa laban, Pinagmumura ni Tandang Uslot ang binata, ipinaya sa maraming tao, bagay na nagtulak kay Tunyo, na tuluyang bumitaw sa ilalim ng pangalaga ng dating guro. Mabuti naman kung ganun, sa palagay ko siya ang lumalason sa isipan mo eh. Malakas ka tonyo. hindi ko yan itatanggi. Kailangan mo lang malaman kung saan at kailan mo ito gagamitin. Walang masama sa pagkukumbaba pare. Huwi ka ni Mando. Ito ang naging simula ng kanilang pagiging magkaibigan. Palaging magkatuwang ang dalawa sa mga gamutan. Unti-unti ring natututunan nito nyo ang magpakumbaba. Munit sa gitna ng tinatamasang kapayapaan, isang problema ang lumantad na naging daylan ng malaking kaguluhan. Masayang nagiinuman si Tonyo at Mando nang biglang dumating ang isa sa mga kakilala ni Tonyo. Ayon dito, nakitang nag-aamok si Mang Uslot sa baryo. Marami na ang nasakta nito. Dali-daling kinausap ni Mando ang ama. Walang pagdadalawang isip itong tumungo sa baryo kasama ang dalawang binata. Talaga nga naman oh. mukhang tumanda ng paurong yung guru ni Tonyo ah. Kung kailang uugod-ugod na, sa ka pa pang mag-amok. Uwi ni Mang Badong. Nako, pasensya na po kay Manong ah, pati kayo naabala pa. Pero hindi ko na eh, umalis na ako dyan tugon gunito nyo. Ang inakala'ng simpleng pag-aamok ng matanda. Isang malaking trahedya. Pagdating nilamang badong sa bayan, nakita nilang punung-puno ng sugat ang katawan ng matanda. May hawak itong itak sa magkabilang kamay. Nilalabanan nito ang ilang kalalakian. Munit sadyang mahusay sa kumbate pisikal ang matanda. Bagaman nagtamo ng pinsala, Marami na itong napatay. Dali-daling lumapit si Tonyo sa kinaroroonan ng dating guro para sana awatin ito. Munit sa asama ang palad. Sinalubong ni Tandang Uslot ng taga ang mag-aaral. Dahilan para magtamo ito ng malalang sugat sa katawan. Wala kang kwentang mag-aaral. Wala kang karapatang lumapit sa akin. Wika ni Tandang Uslot. Itigil mo to, Uslot. Marami nang napapahamak sa ginawa mo. Wika ni Mang Badong. Isa ka pang matanda ka. Akala mo kung sino ka? Masyado kang nagmamaronog. Akala mo wala kang nagawang pagkakamali. Wika ni Tandang Uslot sabay sugod kay Mang Badong. Kagad itong hinarang ni Mando. Sa pamamagitan ng isang mahinang tapik, bigla itong bumagsak at nangisay. Inakala ng mga itong tapos na ang lahat. Kampante si Mando na hindi na makakalaban ng matanda. Kaya naman kinalas nito ang binatong tigalpo. Akmang lalakad na palayo ang binata, nang bigla naman siyang hilahin ni Mang Badong. Nanlaki ang mga mata ni Mando nang makitang sinaksak ni Tandang Uslot ng dalang itak ang ama. Yan ang kainaan mo, Mando. Kainaang magdadala sa iyo sa kapamakan. <laughs> sa wakas, nagawa ko ng pataye ng pinakamalakas kong karibal. Paalam Badog. dog? Mukhang agad dito ka nalaga. Wika ni Tandang Uslot. Tandang Uslot. Habang paulit-ulit na sinasaksak si Mang Badong ng kanyang itak. Hindi naman makitaan ng anumang reaksyon si Mando. Nakatitig lang ito kay Tandang Uslot. Habang tila nagsasaya na tinataddad ang katawa ng ama. Ramdam nito nyo ang napakalakas na enerhiyang bumabalot sa katawan ng kaibigan. Alam nitong maging siya. Walang magagawa para pigilan ito. Napalingon naman si Tandang Uslot sa paparating na si Mando, na noon ay nakatapat na ang mga kamay sa kanya. Hindi kita mapapatawat sa ginawa mo sa aking ama. Matagal na ako nagtitimpi sa iyo matanda ka. At ngayon, lalam mo kung binigyan ng daylan para patayin ka. Huwi ka ng binata sabay kumpas ng kamay nito. Dahilan para tumalsik sa malayo si Tandang Uslot. Mara nitong tumayo. Muling tumingin kay Mando. Hindi nito lubos akalain na mararanasan niya ang lupit na dulot ng aral ng panghuklob. Muling itinaas ng binata ang kamay at tinapat kay Tandang Uslot. Hindi na alintana ni Mando ang kalagayan ng matanda dahil sa isip nito kailangan niyang bigyan ng katarungan ang kamatayan ng ama. Habang nakatutok ang kamay ni Mando sa matanda, unti-unting nanumbalik ang lahat ng pangahamak, paniniram puri, maging ang mga pisikal na ataking ginawa nito kay Mang Badong, na noon ay pinapalampas lang ng ama dahil sa ayaw niya itong patulan. Munit ngayong buhay na ni Mang Mando ang naging kapalit. Walang pagdadalawang isip nitong pinatawa ng parusa ang matanda. Isa-isang pinalantik ni Mando ang daliri. At sa bawat pagkilos ng mga kamay nito, ay siya ding paglagutok ng mga buto ng matanda sa braso at mga paa. Napapasigaw na sa sakit ang matanda. Kitang-kita din ang paglabas ng dugo sa bunganga nito. Hanggang sa makalapit si Mando kay tandang uslot, inutusan nito ang matanda. Mamatay ka! Biglang pumilipit ang leeg ng matanda. Tuluyan itong nalagutan ng hininga. Hindi pa nakontento si Mando. Tinaas pa nito ang katawan ni Tandang Uslot. Walang pagdadalawang isip na piniga. Hanggang sa magkandala ang mga buto nito sa katawan napalunok ng laway si Tonyo. Nagpasalamat dahil naging kaibigan nito si Mando. Matapos ang kaganapang iyon, inayos ni Mando ang libing ng ama. Dahil wala itong ibang aasahan, itinuloy ng binata ang nasimula ng ama. Patuloy na ng gamot si Mando sa pagkakatong iyon ay katuwang nito si Tonyo na noon ay unti-unti ding nakikilala sa larangan ng panggagamot. Malaking bagay ang nangyari sa kanilang dalawa ni Mando sapagkat ito ang naging dahilan ng tuluyan niyang pagbabago. Dito ring lubos naunawaan ni nyo ang aral na taglay ni Mando. Napatunayan nito, mali ang mga natutunan sa dating maestro. Hindi masama ang kakayang taglay ng aral ng panghuklob. Nasa tao ito kung paano niyang gagamitin ang anumang kaalamang natutunan, mapalihim na karunungan man ito o simpleng natutunan sa buhay. Naging malaki ang tiwala ni Mando sa kaibigan. Ipinagkatiwala nito ang ilan sa mga natutunang aral sa panghuklob, bagay na iningatan ito niyo sa kasalukuyan. May sarili ng pamilya itong si Tonyo. Patuloy pa rin sa panggagamot. Samantalang si Mando naman ay umalis na sa kanilang lugar. Walang nakakaalam kung saan ito nagpunta. Ngunit ayon kay Tonyo, nagbili nito sa kanya. Kung sakaling may magtanong ng tungkol sa aking buhay, huwag kang magdalawang isip na magkwento magsisilbi itong aral sa mga makakarinig. Ito ang mga huling salita na sinabi ni Mando. Ito ang dahilan kung bakit yon narinig ang kwento ni Mando. Patuloy na sinasariwa ni Tonyo ang pinagdaanan nila ng kaibigan. Na maging siya noon, iniisip na imposibleng mangyari. Hindi lubusang akalain Tonyo na magbabago ang lahat para sa kanila ni Mando sa kadaylanang pinalaki itong may inggit At walang kasiyahan sa buhay ng dating kuro Malaki ang pasasalamat nito nyo sa kaibigan Dahil naimulat nito ang kanyang mga mata Sa totoong aspeto ng buhay Nahanap nito nyo ang kanyang silbi Bago tuluyang lumisan si Mando sa lugar May ilang mag-aaral itong iniwan sa pangalaga nito nyo Ayon sa binata ang mga ito ang magpapatuloy ng kanilang nasimulan. Bilang pagtanaw ng utang na loob sa kaibigan, buong pusong tinanggap nito nyo ang mga kabataan. Hanggang sa magsipaghantong na ang mga ito sa tamang gulang. Kung saan sinimulan nito nyo ang totoong pagsasanay sa larangan ng panggagamot. Hindi lubos akalain ng binata na magiging makabuluhan ng kanyang buhay kaya naman maging ang mga anak nito nyo. Isinabuhay ang aral na iniwan ng kanilang ninong mando. Gaya ng lahat ng buhay sa mundo, dumating ang takip silim sa buhay nito nyo. Hindi nito inaasahan sa uling yugto ng kanyang buhay. Muling masisilay ng kaibigan na naging daylan kung bakit nagkaroon siya ng saysay. Magpahinga ka na kaibigan. Masyado nang malayo ang nilakbay mo. Oras na para bumalik ka sa piling ng ating ama. Wika ni Mando, na noon ay puti na rin ang buhok. Niyakap nito ang daan sa pagiging ermitanyo para lalong pagyamanin ang kaalaman ng panguhuglob. Hindi ko akalain magkikita ulit tayo Mando. Walang magbago sa itsura mo. Masaya akong nasa mabuti kang kalagayan. Dumating na ang paglubog ng araw para sa akin. Wala akong pinagsisisihan sa naging buhay ko. Masaya akong babalik sa piling ng ating tagapagligha. Wika niyo. Matapos ang pakikipag-usap kay Mando, kagad itong nalagutan ng hininga na tila inaantay lang ang pagbabalik ng kaibigan. Matapos mailibing si Tonyo, kagad na ding lumisan si Mando para ituloy ang pagsasanay bilang ermetanyo. Walang nakakalam kung buhay pa si Mando o wala na ito. Munit isa lang ang naiwan sa mga taong malapit sa kanilang dalawa ni Tonyo. Ito ang mga aral na dulot ng panghuklob gamit ang bertud ng hukluban. Opinyon para sa kwento, grabe yung tadhana sa buhay ng dalawang magkaibigan. No? Mula sa simpleng away, napunta sa magandang samahan na tumulong sa ibang tao. Pero nakakalungkot yung kamatayan ng tatay. No? Isipin nyo dahil sa kabaitan, nais tumulong, yun din yung naging kainaan niya. Kung tutuusin, napakalakas ng tatay ng bida Kaso dahil sa kabutiang puso, sinamantala ng kalaban. Kung tutusin, hindi naman kainaan pala yung pagtulong sa iba. Sadyang masyado lang mapagsamantala yung mga nag-aaral ng masamang karunungan. Muli maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento. Paalam.